Wapa kaya akong Vietnamese guys. Aring mo diri sa Pindasan. Kay Christmas Suarez. Suarez ka Nadiri lang sa Pilib. Ilan ni Munoz na store. Nagpagwapa ta mga kalangga. Ang problema, hindi ko magwapa. At least nagpagwapa. At least, we try ang best na magwapa ang sarili. Bitaw, ito pong hatagan og higayon na ito ang kuwan. Ito galingan na mo. Hayag-hayag po. Diba, Chris? Yes, indeed. Asking. Okay, ano mo ko kuha na Apa dito nila mga tao pa? hartihay kasi di kay how. Anak, Woo! Dyan! Sura na ito, Vic. Pila ni ka. Ay, nga, kulang sa kadali na kami. di ko ako na pa. Ito naman ba? Nice, thank you.